Hello mga kaibigan, amigo at saka amiga. Ngayon, magluluto tayo ng banana Q. So, mga ingredients na kailangan natin ay dark brown sugar. So, ito, 2 spoons of dark brown sugar lang to. At saka, 4 na saging na saba, tsaka oil. Ang 1/2 cup of oil ang gusto kong ilagay sa banana Q ko. Pwede din nating damihan kung gusto natin. Pwede kasi sa banana Q, pwede mo yung lulutuin na parang siyang deep fried. Tapos pag maluto na siya, ilalagay mo na yung sugar para mag-caramelize na siya at didikit sa saging. At saka kailangan din natin ng pantuhog. Pero ito optional lang to. Pwede yung kung para lang sa bahay, pwede walang pantuhog ng saging, yung banana skewer. Pwede ding kung nagnegosyo kayo, syempre kailangan nyo yan pag maluto ng saging. So ngayon, ipipila natin ang saging. So ito ha, tandaan niyo, banana, saba ang kailangan natin. At saka ito na yung pinipil kong banana saba at saka in-slice ko na din siya. Tapos, ang susunod natin gawin, yung frying pan natin dapat mainit siya bago natin lagyan ng cooking oil. So ngayon, ipainit muna natin yung frying pan. Pag mainit na siya, lagay natin yung oil natin. So yung ginagamit ko palang oil, pero optional lang to, olive oil para mas healthy din. So, ilalagay na natin yung oil. So, yung cooking oil, nandiyan na. So, yan. Nabuhos ko na. So, hintayin na lang natin na iinit na siya at bago natin ilagay yung banana natin sa bar. So ito mga kaibigan, 'di ba sa atin ito yung kadalasan nating pang-snack. Pag snack sa hapunan, snack during afternoon. So sabi ng mga mama natin, papa, bili kayo ng banana Q. O minsan pag naglalakad lang tayo doon sa naglalakad lang tayo, tapos sabi, may masarap na banana Q, maraming nagtitinda kasi nito. So pwede niyo din itong gawin pang negosyo. Ang banana Q. Sikat to sa atin. Marami to sa mga daan-daan nagtitinda. Diba pag hindi mainit na tinapa yung bibilhin natin para sa snack natin pang merienda, diba? Saging, banana Q, kamote Q, yun ang mga binibili natin. So, ngayon, mainit na yung cooking oil natin. Ilalagay na natin yung banana natin. Yung saging na saba. So, ilalagay ko na. Ayan. Madali lang itong lutuin, kaysa bibili kayo sa labas, kayo na lang magluto. Pero kung wala kayong time na magluto, bili na lang kayo. So yan, hanggang siya maluto, hanggang mag-brown siya, yon, luto na yon.
So, yan. Ipiprito natin yung saging natin. Tapos, tingnan natin. So, after 2 minutes, tingnan natin kung okay na ba yung sa other side. Pero, ang mas maganda kasi nito, pag marami yung oil, so, yung oil hanggang natabunan yung both sides, yung lahat ng saging, mas maganda. Pero, syempre, kung maraming oil, marami ding ma-absorb sa saging. Kaya, ako gusto ko lang konting oil. Tapos, konting sugar para hindi masyadong matamis. So, after 2 minutes, balik na rin na natin. Tingnan natin. O, diba? Brown na siya. So, it means luto na yan. Yan. So, yung kabilang side na naman yung ano natin. Ipa-brown, yung lulutuin natin. Yan, diba? Ang sarap. So, ito pala yung ginagamit kong olive oil. Yan. Organic extra olive oil. So, yan. So, after 2 minutes, so, luto na siya. So, pwede na natin siyang tingnan. Yan, brown na siya. Yan, no? Tingnan niyo sa kabilang side. So, pwede nilang idagdag yung yung sugar, yung dark brown sugar natin. So, pwede niyo ilagay ito. So, depende lang yan sa inyo, ha? Depende sa inyo kung gaano katamis. Kasi, kung siyempre maraming sugar, matamis din. So, ilagay niyo na yung sugar. Yan. So, gusto kong ilagay dito yung sugar para matunaw siya bago natin haluin. So, hindi ko nga naubos tong 2 spoons of sugar ko eh. So, parang isang tablespoon lang ang nalagay ko. Kasi marami na siya. Kunti lang yung saging natin. So, matutunaw yung sugar natin. Tapos, haluin na natin siya kasama yung mga saging mamaya. I-check nyo lang kung natutunaw na ba yung sugar, ha. Ito guys, after 1 minute, yan ang hitsura ng sugar. So, pwede na natin yan siyang i-mix sa ibang mga saging para didikit yung sugar. Spread na natin yan siya para mamix siya at saka didikit yung sugar sa mga saging. Yan. So, nakikita niyo na, dumidikit na, nagsa-start na dumidikit na yung natutunaw na sugar sa saging. So, ito na guys, dumikit na yung brown sugar sa ating saging. So,
Siyempre, yung mga maliliit, pwede na nating kunin. Una nating kunin kasi luto na yan eh. Tapos, dumikit na din yung sugar niya. So, kunin natin yan sila. So, luto na siya. So, tapos may mga sugar na ding dumikit, yung natutunaw na sugar. Yan. So, kunin na natin. Ilagay na natin sa pinggan. Yan. So, ang naiwan na lang ay ang yung mga malalaki. Ano, tingnan niyo, 'di ba? May sugar na siya coated with. Pero kung gusto niyo pa yung isang sa kabilang side, yan niyo din. Yan niyo din, oh, tingnan niyo, dumikit na yung sugar. Basta depende yan sa inyo ha, kung gaano kadami yung sugar niyo. Kung health conscious kayo, pwede niyo konti lagyan yung sugar niyo. Pwede ding marami kung gusto niyo mas matamis. Yan. So, ito na yung mga malilinggit na slice ko na saging. Coated with sugar na yan. So, guys, kung gusto niyo pang maraming dumikit na sugar, tagalan niyo konti. Ganyan lang. Pero, i-check niyo para yung sa kabilang sides, ano din, may didikit din na sugar. Ganyan, no? Kasi pag matunaw na yung sugar, madali na yung didikit sa saging mo. Yan. Roll mo lang yan. Yan. Tingnan ninyo, 'di ba? Maganda na siya. Tapos masarap pa. Okay? So, para sa akin, pwede na yan. So, ano natin, hainin na natin. Okay? So, yan na guys, yung mga niluluto nating saging. So, pwede na natin yan, kung gusto niyo na parang pang negosyo, pwede din isa-serve niyo pag may okasyon sa bahay ninyo, or may mga bisita kayo. So, kukuha lang kayo ng banana, yung bamboo stick, yung bamboo skewer, tapos, lagay nyo lang yan. Parang yung sa tindahan, 'di ba? Tutuhog mo lang yan. Yan. Tapos sa tindahan, 'di ba? 5 pesos na 'to. Yan. Ganyan. Oh, 'di ba? Ganyan. So, kita ko lang sa inyo. Yan. Yan. Tapos, meron din minsan na puro lang maliliit, pero marami naman. Kaya sinadya ko talaga tong slice ng paliit-liit. Tapos, yan. Tapos tindan, ito lang kukunin ko. Pwede din to, ganyan. So, pwede na itong pang negosyo guys, kung gusto niyo magnegosyo sa bahay ninyo. Yan. So, tuhog niyo lang. Ganyan. And, ganda na. Sarap. Okay. So, tapos nating ituhog ang mga saging. So, ganyan na siya. Ganyan na ang hitsura ng banana cue natin. Yung saging na coated ng sugar, dark brown sugar. So, guys, kung nagustuhan ninyo to, don't forget to like and subscribe sa channel ko. Sarap. Kain na tayo. Maraming salamat sa ulitin ha. Bye-bye.